Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gatud. Taong 1965, Marantaw, Lanao del Sur. Lumaki sa tabi ng lawa ng Lanao itong pamilya nila Gatud. Ang ikinabubuhay noon ng mga magulang niya, walang iba kundi ang paglalabandera. Kakarampot man sa lapi ang nakukuha ng mga ito, buhat sa ganitong trabaho, sapat na yon. Ang mahalaga, meron silang makain sa pang-araw-araw. Hindi naman gaanong mabigat ang gastusin sa kanilang bahay, lalo na't 4 lamang ang miyembro ng kanilang pamilya. Si Gatud ang panganay, kaya naman siya ang nasusunod. Sa halos 1.5 dekadang paninirahan nila malapit sa Maylawa, natutunan na nila kung papaano doon mamuhay. Hitik na hitik ang lawa sa lamang dagat, kaya naman ang iniisip na lamang nila noon ay yung bigas na kanilang makakain. Dahil sa may trabaho rin noon ang kanilang padre de pamilya, pinili na lamang niyang dumiskarte para sa uulamin nila. Araw-araw pumupunta siya sa gitna ng lawa para mangisda. Isinasama rin niya noon ang kanyang kapatid para naman kahit papaano meron siyang makakatuwang sa trabaho. Hindi naman siya gaanong nababahala na isama ito sa kadahilan ng napakahusay nitong lumangoy. Ayon nga kay Gatud na kung sa pagalingan ng paglangoy, wala siya ritong panama. Hindi man sa pagmamayabang pero kaya ng kanyang kapatid na sumisid ng 5 minuto sa ilalim ng tubig. Hindi rin yun nahihirapan kahit napakalalim na ng lugar nitong pinupuntahan. Ayon pa sa kanya na kung titingnan wala naman talagang kakaiba sa kapatid niyang yon. Subalit kapag nakilala mo na ito, doon mo mapapansin ang pagkakaiba nito sa pangkaraniwang tao. Sa maniwala man kayo o hindi, kaya ng kanyang kapatid na makipag-usap sa mga hayop. Madali rin nilang natutunugan ang kahit na anong uri ng kalamidad, lalong-lalo na ang mga bagyo. Magmula noong napag-alaman nila ang kakayahan nito, pinili nilang itago na lamang yon sa kanilang pamilya. Ni mga magulang ng kanyang ama, hindi yon nalalaman. Dagdag pa ni Gatud na kaya nila yon ginawa ay para may iwas ang kanyang kapatid sa mga masasamang taong naghahangad ng ganoong kakayahan. Sa pagkakatanda rin ni Gatud, base sa salaysay ng kanyang ama, ipinanganak itong merong kakambal na buto ng nara. Kakaiba ang butong yon dahil kahit hindi mo ito ibugsok sa ilalim ng lupa, nagpupumilit lumabas ang mga binhi nito. Ayon pa sa kanyang ama, noong mga panahong hindi pa nila yon tinatanim, napakasakitin ng kapatid ni Gatud. Madalas din yung manghina, kaya namay ang ginawa nila, inilibing nila ang kakambal nito sa likuran ng kanilang bahay. Magmula noon, hindi na yon dinapuan ng kahit na anong uri ng sakit. Habang tumatanda din ito, nakitaan nila yon ng mga kakaibang abilidad. Ang mas ikinagulat pa nila noon, palagi yung tumutungo sa likurang bahagi ng kanilang bahay para tingnan ang puno ng nara na kakambal nito. Sa maniwala man kayo o hindi, walang kaide-ideya ang kapatid niya na kakambal nito ang punong yon. Animoy ang mismong kutob nito ang nagsasabing meron silang kaugnayan. Bagaman ganoon ang nangyayari, pinili nila itong hayaan. Sa paglipas pa ng panahon, lumaking malusog ang kapatid niya. Kalakip ang punong nabubuhay sa likurang bahagi ng bahay nila. Aminado rin sila Gatud na maraming naibibigay na benepisyo ang puno. Bukod sa unti-unti nitong nalilimlima ng kanilang bahay, nabibigyan din sila nito ng preskong pakiramdam tuwing sumasapit ang mga panahon ng tag-init. Sa pagsapit ng taong ito, naging abala naman sila sa pangunguha ng mga isda para ibenta. Yung ama kasi noon nila Gatud na wala ng trabaho,
kaya pinili na lamang nitong mangisda. Dahil sa maliit ang kanilang bangka noon, may mga pagkakataong iniiwan nila ang kapatid niya buhat sa hindi na yon nagkakasya. Wala naman yung problema dahil nauunawaan naman ito ang sitwasyon nila. Para meron din yung magawa, nagpasya yung manatili sa kanilang pamamahay para gumawa ng mga gawaing bahay. Ito na rin ang nagluluto ng kanilang mga makakain nang sa gayoy hindi na sila magpagal pa sa oras na nakauwi na sila. Sa loob ng ilang buwang ganon ang ginagawa ng kanyang kapatid, napansin naman nila ang tila bang pagdami ng puno ng saging sa tabi ng bahay nila. Ang iilan sa mga ito nakakayang makapamunga sa loob ng 3 buwan lang. Diba, magmula sa pagtanim ng saging, inaabot ito ng 8 hanggang 10 buwan bago mamunga. Pero sa estado nila Gatud, 3 buwan lang ang inaabot nito magmula noong yon ay tumubo. Dahil sa milagrong ipinamalas ng kanyang kapatid, hindi naman nila maiwasang humanga roon. Ayon sa tatay nila, magaan ang kamay nito sa kalikasan, kaya yun nakakagawa ng mga ganoong uri ng bagay. Naniniwala ito, nakadepende sa tao ang pagpapatubo ng kung anong halaman. Para naman hindi mapaisip ng kung ano-ano ang kanyang kapatid, pinili naman nila yung wag nang pansinin. Nagpatuloy ang gawain nito hanggang sa dumating ang puntong pansamantalang nanirahan ang mga magulang ng kanyang ama sa kanilang pamamahay. Nawasa kasi ang bahay ng kanyang lolo dahil sa bumagsak na puno ng nyog. Siyempre bilang mga kadugo, tatanggapin talaga nila yon kahit barong-barong lang din ang kanilang tahanan. Ilang araw pa lamang ang lumipas, magmula na doon tumira ang 2 matanda. Napapansin na ng lolo niya ang kakaibang kinikilos ng kanyang kapatid. Tuwing gabi habang naghahapunan sila, paulit-ulit nitong itinatanong ang tungkol sa kakayahan nito. Alam mo, Apo, meron ka talagang espesyal na kakayahan. Yung mga ginagawa mo, hindi yan kaya ng ordinaryong tao. Isipin mo yun. 3 buwan lang sa'yo ang pagpapabunga ng saging. Kung kami yan, 10 buwan talaga yan. Wika ng lolo nila sa kapatid niya. Nang marinig naman yon ng kapatid ni Gatud, napangiti lang naman ito habang inilalahad dito na wala naman yung ginagawa. Nga pala, sa taong ito, maglalabing 8 taong gulang na ang kapatid niyang yon. Bagaman meron ng sariling pag-iisip at pagpapasya, nanatili pa rin yung nakasunod sa hangarin ng mga magulang niya. Kagaya ni Gatud, ramdam din ito ang kanilang paghihirap, kaya wala yung ibang hangad kundi ang tumulong. Ang sabi pa niya sa sarili niya, magtatrabaho siya ng magtatrabaho hanggang sa makamit na nila ang inaasam nilang buhay. Mariin din yung umiiwas sa mga bisyo, lalo na sa mga taong magpapalihis ng landas niya sa buhay. Hanggat maaari, mas pinipili nitong manatili sa kanilang pamamahay kaysa gumala kasama ang kanyang mga barkada. Dahil sa trabaho naman noon nila Gatud, kaya namay ang palaging naiiwan sa bahay nila ay yung mga magulang ng kanyang ama, tapos yung kapatid niya. Sa mga unang araw, wala naman sila doong nakikitang kakaiba. Subalit habang tumatagal, unti-unti naman nilang napapansin na para bang may kung anong bagay ang itinuturo doon ang lolo niya. Bukod kasi sa napapansin niya yung parang merong inuusal, madalas na rin niya yung makita sa harap ng puno ng nara, bit-bit ang isang rebulto ng birhen. Tuwing hapon taimtim yun doong nananalangin kasama ang matanda. Noong una, hindi naman yun pinansin ni Gatud, pero habang tumatagal, meron na siyang nararamdamang kakaiba. Hindi niya mawari pero magmula noong natuto ang kapatid niya, nag-iba ang simoy ng hangin sa kanilang pamamahay. Hindi lang yon, bumilis din ang pagsibol ng mga pananim nila kahit yon ay katutubo pa lamang. Dahil sa pangyayari, nag-umpisa na siyang magtanong sa kanyang ama.
Nang mapag-alaman naman ito ang mga bagay na kanyang napansin, nagsimula na rin yung magtanong sa lolo niya. Isang hapon, habang nagmemeryenda sila, sakto naman ang paglapit sa kanila ng matanda. Pag-upo nito sa kanilang harapan, mahinahon naman yung nagwika rito ng, "Pang, meron ba kayong ginagawa kay Daboy nang hindi namin alam? Itong si Gatud kasi, panay ang pagtanong sa akin kung anong ginagawa niyo rito tuwing wala kami. Ang sabi niya, meron siyang napapansing kakaiba sa kapatid niya." Nang marinig naman yon ng matanda, napangiti lang naman ito habang sumasagot dito ng, Tinuturuan ko siya kung papaano gumamit ng mga buhay na salita. Hindi ba kambal niya yung punong nasa likod ng bahay ninyo? Kailangan niyang matuto para depensahan hindi lamang ang kanyang sarili, kundi maging ang kambal niya. Alam mo, boy, mapanganib para sa anak mo ang ganitong sitwasyon. Kapag namatay ang punong yon, mamamatay din siya. Napansin kong iisa lang ang kanilang buhay. Pakiusap ko sana sa iyo, hanggat maaari, lagyan mo ng bakod ang likod ng bahay ninyo. Hindi natin alam kung sinong magtatangka sa punong yon. Dahil sa sinabi nito, doon na nga nila nakumpirma ang kanilang haka-haka. Dagdag pa ng lolo niya, kaya niya yung tinuruan sa kadahilan ng sayang ang talento nito kung hahayaan lang. Mariin din itong inilahad na naaliw ang kanyang apo dulot sa mga milagrong kanyang ipinamalas ng mga usal na ibinabahagi nito. Pagtatapat pa nito sa kanila na sa dinami-rami ng disipulong naturuan nito, ang kapatid ni Gatud ang pinakamagaling sa lahat. 2 beses lang nitong marinig ang buhay na salita, kayang-kaya na nitong gayahin ang kanyang pamamaraan ng paggamit. Naniniwala rin ito na kung magtutuloy-tuloy yon, mataas ang posibilidad na makilala yon sa kanilang lugar bilang isang mahusay na antingero. Nang marinig naman nila Gatud ang sinabi nito, tila bang lahat ng kanilang pagtutol bigla na lamang naglaho. Sa isip-isip nila, hindi naman masama ang itinuturo ng matanda, lalo pat alam naman nila kung anong responsibilidad ng mga albularyo sa kanilang lugar. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti naman nila Gatud na suportahan na lamang ang pagtuturo nito. Ilang buwan pa ang lumipas, napakahusay na ng kanyang kapatid. Maliban sa pagramdam nito sa mga kalamidad, meron na rin yung kakayahan na makasipat ng hinaharap sa loob ng maikling panahon. Ayon kay Gatud na, hindi pa man siya nakakapagsalita, sinasabi na nito ang mga bagay na kanyang nais sabihin. Dagdag pa niya na, kaya rin itong mapigilan ang anumang mangyayari kagaya ng pagkahulog ng mga pinggan at iba pa. Dahil sa ganun itong kakayahan, napagtanto naman nila na masyado yung mapanganib para malaman ng kanilang mga kababaryo. Subalit kahit anuman ang gawin nilang pagtatago rito, pilit na pilit pa rin yung lumalabas buhat sa sariling pagpapasya ng kapatid niya. Minsan kapag naroon sila sa trabaho, tumutungo yun sa sentro para mamili ng kung ano-ano. Labis naman nila yung ipinagtataka, lalo pat meron naman sila doong naibibigay na pera. Inakala rin nilang magiging maayos ang lahat, ngunit bigla naman sila noong nagimbal matapos mawala ang kanyang kapatid pagka-uwi nila. Hinanap nila yon ng hinanap pero hindi talaga nila ito makita. Sa paglalim ng gabi, noong mismong araw na yon, nasipat naman nila itong naglalakad, bitbit ang isang kung anong nilalang na hindi nila gaanong mamukhaan. Maya-maya pa, pagpasok naman ito sa bakuran ng bahay nila, doon tumambad sa kanila ang isang manananggal na halos wala ng malay. Bugbog sarado rin ang pagmumukha nito at balot na yon ng dugo. Sa estado rin ng nilalang na yon, parang wala na rin yung buhay. Matapos naman yung masipat nila Gatud, dali-dali naman nila yung nilapitan
habang paulit-ulit doong inilalahad na bitawan ang nilalang. Pagkarinig naman ng kanyang kapatid sa kanilang abiso, bigla naman itong ibinagsak ang manananggal sa lupa habang sumasagot sa kanilang ama ng, "Kasalanan naman kasi nito eh. Palaging dumaraan sa puno ng nara. Ayokong merong umaaligid doong masamang elemento. Kaya bilang ganti, pinatay ko na lang siya. 5 beses ko na itong pinagpasensyahan, pero hindi pa rin nadala." Matapos naman itong makapagsalita, pilit pa nitong inapak-apakan ang nilalang na yon. Paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, mariin naman nila yung inabisuhan na huwag magiging malupit sa mga ganoong uri ng nilalang kung ayaw niyang malagay sa alanganin ang kanilang buhay. Sa katunayan, pinuno, wala namang mali sa ginawa ng kapatid ni Gatud. Pero syempre, hindi pa rin nila maiwasang mag-alala, lalo pat ang mga nilalang na yon kapag nagkataong hindi nila kaya ang mga kalaban nila, pinupuntirya nila ang pinakamahinang miyembro ng pamilya nito. Sabihin nyo ng kaduwagan yon, pero napaka-epektibo ng ganoong taktika para makapaghiganti. Sa oras din na nagtagumpay ang mga ito sa kanilang mga plano, magdudulot yon ng matinding depresyon sa mga antingerong kinagagalitan nila. Dahil sa ganun itong taktika, maraming mga antingero ang umiiwas na magkaroon ng sigalot laban sa mga angka nito. Hindi naman sila natatakot, pero labis silang nababahala sa kanilang mga kamag-anak. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, pilit pa rin itong nagpupumilit na walang mali sa kanyang ginawa. Ilang minuto pa ang lumipas nang nagkakataasan na sila ng boses, doon na pumasok ang lolo nila. Ayon dito, wala namang mali sa ginawa niya, pero mas mainam na umiwas na lang. Dagdag pa nito na, hindi masusukat sa pagpatay ng mga nilalang kung gaano kalakas ang karunungang kanyang tinatangan. Bilang maestro yon ng kanyang kapatid, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Matapos naman ang kanilang pagtatalo, napilitan na silang ilibing ang manananggal na napaslang nito. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay, mariin naman nilang pinag-usapan ang kanilang mga gagawin. Sa ngayon, aminin natin, nahaharap tayo sa isang pagsubok. Ang pinatay ni Daboy kanina, maghuhudyat yon para maghigante ang mga kadugo nito. Hindi likas sa mga manananggalang pagkakaroon ng angkan, pero kadalasan sa kanila, binubuo ng maraming miyembro ang pamilya. Oras na lamang ang pagitan bago nila matunugan na nawawala na ang isa sa kanila. Hindi rin madaling itago ang mga nangyari dahil sa naiwan itong pang-ibabang katawan. Ang mas mabuti, paghandaan na lang natin ang kanilang pagdating. Wika ng lolo ni Gatud. Matapos naman nila yung marinig, wala na nga silang nagawa kundi ang sumunod. Pilitin man kasi nilang umiwas pero sa puntong yon, malabo na yung mangyari. Sa paglalim pa ng gabi, unti-unti nang nag-iiba ang simoy ng hangin. Di kalayuan sa kanilang baryo, nakakarinig na sila ng mga pagsigaw at mga pag-atungal ng kung anong mga nilalang. Maya't maya na rin ang pag-alulong ng mga aso, indikasyon na merong papalapit na peligro. Si Daboy naman noon, imbis na magtago, piniling kumuha ng armas upang pagpapaslangin ang mga manananggal na dadayo sa kanilang lugar. Sa isip-isip nito, siya ang gumawa ng ganoong problema, kaya siya lang din ang may kakayahan na yon ay masolusyonan. Ilang oras pa ang lumipas, malapit na ngang sumapit noon ang hating gabi. Yung mga punong nakapalibot sa kanilang bahay, panay na ang pagsisipag-aspasan, indikasyon na unti-unting lumalakas ang hangin. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman silang napatahimik matapos nilang makarinig ng mahinang pag-aangil. Pakiramdam noon nila Gatud,
nasa humigit 8 nilalang ang pumapalibot sa kanilang tahanan. Dahil sa pangyayari, agad namang lumabas ang kapatid niya at ang kanyang lolo para harapin ang mga nilalang. Subalit paglabas naman ito sa kanilang tahanan, lahat ng mga paramdam naglaho na lamang na parang bula. Sa isang iglap, tumahimik ang buong paligid. Yun na rin ang naging wakas ng mga nangyari noong mismong gabi. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi gaanong nagpakakampante ang pamilya nila Gatud. Sa lahat ng maaaring gawin ng mga manananggal, mariin nila yung pinagtuunan ng pansin. Ayon sa kanya na, magmula noong bumisita ito sa kanilang pamamahay, naging madalas na ang pagpaparamdam nito sa kanila. Mapaumaga man o gabi, wala yung pinipili. Ang mas nakakaalarma pa sa lahat, naging mapanghas na rin yon na makipag-usap kay Gatud at sa kanyang ama tuwing namumuhay sila. Ayon sa kanya, malayo sa mga pangkaraniwang tao ang pag-uugali ng mga manananggal kapag nagbabalat kayo. Normal naman yung tingnan pero yung mga mata nito hindi mapakali. Kapag nakikipag-usap yun sa kanila, diretso yun sa punto pero nakapagtatakang hindi nito nagagawang tumitig. Dahil sa mga ganoong kaganapan, nagpasya sila na limitahan na lamang ang kanilang pangingisda. Hindi na rin sila gaanong lumalabas ng bahay na hindi kasama ang lolo niya o hindi naman kaya'y ang kapatid niya. Akala nila Gatud, hanggang doon na lamang ang mga pagpaparamdam ng mga ito. Pero lingid sa kanilang kaalaman, meron na palang grupo ng mga manananggal ang dahan-dahan ng lumalapit sa puno ng Nara. Lahat sila walang kaide-ideya na ang punterya pala ng mga ito ay yung kakambal ng kapatid niya. Masakit mang sabihin pero nagtagumpay ang mga ito sa kanilang ginawa. Nilaso nila ang punong yon na siya namang naging sanhi sa panghihina at hindi kalaunay pagkaparalisa ng kanyang kapatid. Marahil alam na ng mga manananggal na hindi sila nito kaya kung kaya't umaatake ito sa pamamaraang hindi alam ng kanilang pamilya. Habang unti-unti naman noong naglalagas ang puno, mas lalo namang humihina itong si Daboy. Hindi naglaon nang maparalisa na ito. Wala na sila noong nagawa kundi ang maghintay kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Nasisiguro naman noon ni Gatud, panahon na lamang ang makapagsasabi kung ano ang mangyayari sa kanyang kapatid. Gayunpaman, hanggat wala pang nagaganap, pinili niyang gumawa ng paraan para yon ay matulungan. Sinubukan niya pa noong makipag-usap sa mga manananggal pero naging mailap na ang mga ito sa kanila. Hindi na rin nila yon nakita sa baryo magmula noong nalaso nito ang puno ng Nara. Nang mapag-alaman naman nila ang tungkol doon, itinuon naman nila ang kanilang atensyon sa paggamot sa kapatid niya. Subalit, buwan pa noon ang lumipas, unti-unti na silang nawala ng pag-asa. Nang mapagtanto naman ng kanilang lolo na malabo na yung makaligtas, gumawa yun ng paraan para mapag-isa si Daboy at ang kanyang kambal. Sa huling himlayan nito, inilibing nila yon sa mismong katawan ng puno. Taon pa ang lumipas, nalantangan ng tuluyan ang puno ng Nara. Gayunpaman, nanatili pa rin yung nakatayo sa kabila ng pagiging marupok na nito. Pero alam nyo, ang ipinagtataka noon ni Gatud sa lahat ay yung hindi pagsingaw ng amoy ng kanyang kapatid. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki ang isang matandang puno ng Nara. Magmula noong nangyari ang ganoong insidente, nagbigay naman yon ng matinding dagok para sa kanyang pamilya. Yung lolo niya, palagi ng tulala dahil sinisisi nito ang kanyang sarili buhat sa mga nangyari. Gayunpaman, anuman ang pagsisisi nilang gawin, huli na ang lahat. Kahit lumuha pa sila ng dugo, hindi na nila maibabalik pa ang pagkamatay ng kapatid niya. Pero imbis na malungkot buhat sa pagkawala nito, ginamit nila yung lakas para mag-umpisang muli.
Magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit uugod-ugod na itong si Gatud, nanatili pa ring sariwa sa kanya ang kanyang kapatid na merong kakambal na puno ng nara. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang kakaiba to, no? Hindi ko mawari kung paano ba? Yung puno ba ng nara na yun nasa ilalim ng pangangalaga ng isang engkanto? Tapos yun yung kakambal ng kapatid ni Gatud? Pero hindi. 'Di ba kasi isipin niyo kung yung engkantong nagpalaki dun sa puno ng nara o yung mismong puno na yun ay isang uri ng engkanto, hindi yung magagapi basta-basta ng mga manananggal. 'Di ba? Kasi lalaban yun Pero sa punto na to, sa kwento na to, hindi lumaban yung puno. So ano ibig sabihin nun? Talagang literal nakakambal ng kapatid ni Gatud yung puno ng nara? Sa tanang buhay kong pagkukwento, ngayon lang ako nakarinig ng ganito. Yung meron siyang kakambal na puno, pero sobrang angas. 'Di ba? Partida. Hindi pa marunong yung kapatid ni Gatud ng mga lihim na karunungan. Nung mga una, yung mga simula pa lang. Pero ang dami na niyang kayang gawin. 'Di ba? Ang hindi ko lang maintindihan, bakit hindi binantayan ng lolo niya yung mismong puno ng nara? O baka namanipula sila ng mga manananggal kasi parang sobrang galing ng pamilya ng mga manananggal 'Di ba? Alam nila kaagad yung kahinaan ng kapatid ni Gatud. Tsaka alam nila kung paano mamanipulahin yung pamilya ni Gatud. 'Di ba? Para lang makagante, siguro ang gusto ng manananggal, 1:1. Pumatay kayo ng isa sa amin, papatay kami ng isa sa inyo. Wala kaming pake kung meron niyang kakambal. Basta kung sino yung pumatay sa kamag-anak namin, yun din yung yayariin namin. Pwedeng ganun, no? Kasi pansin ko sa kwento, ugod-ugod na nga si Gatud So ibig sabihin, after gumanti ng mga manananggal, tumigil na rin sila. Kumbaga quits na. Napatay yung isa sa amin, napatay namin yung isa sa inyo. Tama na yun. Diba? Buti ganun. Hindi inubos yung buong angka nila. Diba? Overall, para sa akin, sobrang ganda kahit kakaiba ng kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.